morning mga aking viewers and subscribers. Nandito tayo sa MIAS 2022. Nakabili na tayo at papasok na tayo. Tignan natin ang event. Last year wala po ang MIAS.
Hi guys! Please do follow, subscribe, and like Alex Pangilinan's YouTube channel. Thank you! Alex Pangilinan.
Hello mga biyeros, kung bitin pa kayo sa aming regular episode, meron tayong mga shorties, meron din tayong bloopers, question and answer, at kung ano-ano pa. Just click, click, click. Click nyo na.